Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So for today's video, as you can see, this is my RS125 Fi. So ang vlog natin ngayon is installing Taikom pipe to my RS. Dati yun pa talaga, gusto ko na talaga maikabit ng mga ganito mga pipe sa aking motor. Taikom pipe, sa mga hindi nakakaalam, ito ay isang power exhaust pipe at hindi ito aabot siguro ng mga 115 decibels at hindi ito bawal sa LTO if decibels lang ang ating pagbabasihan. Dati Apido pipe talaga ang gusto kong ikabit, kaso walang stock ang Apido dito sa amin. Parehas lang naman sila ng Taikom na lang muna ang ating kukunin. So let's go at ipapakabit na natin.
few moments later. Hindi si putang ngayon ang ordinary, kadali kalabangon. Isang tips para sa mga kapwa ko RS125FI dyan, kailangan talaga natin palitan itong lock ng chain guard sa ating makina dahil plastic lang kasi ito. At ngayon ko lang nalaman na sira at durog na pala ito dahil palaging nababasa. Kaya durog at di talaga siya magagamit. Advice ni Kuya, bumili na lang ng stainless bolts upang mas matibay kahit palaging prone sa basa. Hey guys, thank you for watching. Kung gusto mo ng mga motorcycle videos at mga adventures ng Sherwin TV, huwag ka na magdadalawang isipan na i-click ang subscribe at bell button para lagi tayong updated sa mga videos ko. See you sa next video. We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could've happened or what could've been.